So, automatic work. So, ito po yung ating stock set ng Honda Click 125. Okay. Tinanggal ko siya mga sir kasi gusto ko ipa-flat set ko. Ngayon, natabasan ko na to dati. Kaso, sobrang sakit pala niya pag tinabasan. Eh, maganda naman yung tabas. Kaso, may butas siya rito yan. Sa stock to ng mga Honda Click. Ngayon, nilagyan ko ng ganito. Okay naman siya. Ang kaso, medyo masakit talaga banda rito. Ang sakit, pati dito. Nahihirapan ako pag long drive. Lalo kasi lagi ako naglo-long drive. Ngayon, ang gagawin ko dito mga sir is papantayin ko yung ilalim. Ayun o. Nakita ko, bukol kasi yung ano niya, hindi siya naka-flat. Ayun o. Yan, yan yung pinakailalim ng ating upuan. Parang buhaya o. Yan, okay. So, ang gagawin ko dyan, ipa-flat ko yan. Yung bukol na yan, yan kung nakita nyo. Ay, naka-elevate talaga siya o. Nakataas. So, papantayin ko yan, tapos saka ko ibabalik ulit. So, ang gagamitin ko dito is blower. Ibo-blower ko to mga sir. Tapos, yan. Para magiging kampante ako pag nakaupo. Ang sakit niya, pagka naka-long drive ka, bubukol sa ano, parang tinitigyawat yung puwet mo pag uwi. Okay? So, subukan ko muna mga sir. Umpisahan ko na. Yun, ito na siya mga sir. Natanggal na natin lahat. Okay naman pala to. Yung kaso, pagdating dito, ba't may butas? Ito. Yan, bukol siya dito. Bukol na bukol. Ito yung masakit sa puwet. Pagka nanakbo ka. Kailangan ipa-flat ko siya. Okay? Tanggalin ko tong bukol na to. Yan Kitang-kita yun bukol na bukol. So ang pantay lang siya tingnan kasi ano to, foam. So ngayon, tingnan natin mamaya kung paano ito mangyayari. Mga sir, assemble muna natin ng gamit. Assemble muna natin ng gamit So para dito, para ma-flat siya. Okay? So ito, blower lang naman. Kasi gusto sana bumili kaso ng flat set. Kaso sayang to naisip ko. Hindi na magagamit kung bibili ako. So ito na lang. Maganda naman kasi ito Maganda yung stock Okay. Lock lang natin. Okay, nakasaksak na, nakalak na. Tapos, nasaksakan na lang kailangan natin. Para madali naman. Ayan. Tatapatan lang natin. So ito ang tatanggalin ko mo sir. Ang bukol na yun. Tatanggalin natin yun. Mabagal na kasi ito. Yan naman kasi yung texture niya, kailangan nakaganyan kasi natatakpan naman yan ang foam. Ang galit na.
Okay, so silipin natin kung na-flat na siya. Ayun, napantay na nga siya mga sir. Ayan, pantay na. So ito lang naman, ayan, pantay na siya. So pwede na natin siyang lagyan ng pang flat set mga sir na stock. Saka natin ipatong yan. Para hindi siya magmukhang nauka. So bago pa lang kabit yung ating GB box. Okay, so bagay na bagay. So 32 liters. At yung flat set natin, okay lang ito, may guhit ng konti. Mawawala rin yan katagalan. Okay, so tara. What's up? Automatic works. Okay, so ito na yung plinat natin kanina na upuan. Ayan mga sir, pag nakita nyo, ayan o, yun, naka-flat na sa ilalim. Bukol yan eh. Nagayan lang ng helmet pero sinunog ko na. So na-flat na siya. Ngayon, pantay na siya mga sir. Tapos dito, pinapantay ko na rin yung gilid. Yan. Tapos yung gitna. So okay na siya, napakaganda niya upuan. Lubog na siya rito. Dati kasi napakasakit. Yan, pagka sinakyan ko, okay, so dito niya, nakabukol. So yung puwit mo, pagka naka-long drive, napakasakit. So yun, lagi kasi ako naglo-long drive sa home service. Ngayon, ito na siya. So, okay na sa akin yung may mga ganyang kaunting mga bukol. Hindi naman yan. Hindi naman masyadong big deal sa akin yan. Ito lang, dapat mawala. Yun nandito. So, kampante na ako. Yun, automatic works.